Bembang life, full-time Bembang life na kasi married ka na. Naku. Ang bastos nyo! Ang tambo kasi ng puwet mo. Sampol! Piniflex! Loki lang. Muscle control. Hi guys! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na Rated Tita Max. Ganon. Wow! So, eto na nga, we have a special guest again. And 2024 ko siya naalala, finalo. Hindi ko maalala kung TikTok, IG, or Facebook. Pero, nung nagbabrowse na ako ng mga videos na sunod-sunod na, so, pang pag-good vibes ko yung, laruan ko siya sa social media. Laruan, ma. Parang labubu Tapos, sobrang kasi ako, friendly ko ay mga Bex. So, feeling ko, friendly kami kahit one-sided lang. Virtual lang yung pagiging friendly namin. So, pangpatanggal ko siya ng stress. Isa siya sa pangpatanggal ng stress ko. Huwag na natin patagalin. Please welcome Ivan De Lima. Hi guys. Wow! I'm Ivan De Lima, ang pambansang Mima. Eto na, Ivan sa umaga. Ano sa gabi? Iba na. Winner. A lang. No? True. Pero once and for all, para sa kalinawagan ng lahat. Kasi sobrang confused na kami. Parang sila Marcy, sila Abdul, nalilito na kami. Pero not until kinasal ka. Pero hindi pa rin nung nakita kita kanina, nung parating, nako-confused pa din ako. So, straight ba si Ivana? Straight ano? Eto na yung chance. Ba't lang, ngayon ko lang Tissue sabihin please. to. Tissue please. Yes, straight. Straight. Sumubo. Straight sumubo. Straight sumubo. Straight sumubo. Oo. Straight. Kamusta ang Bembang life? Full-time Bembang life na kasi married ka na. Naku. Ang bastos nyo! Full-time Bembang life. Di ba? Masaya. Masaya. Ilan taong ka na ba? 28. Ivan? 28? Hindi halata ang bagis ng itsura. Parang 32. Pareho kayo ng 28 din. 28 din. Magkasama kayo sa work ng misis mo. Ay, hindi. Saan kayo nagka-meet? Sa Tinder. Sa Tinder? Pero hindi ako nagsend ng Ng nudes? Hindi Never. May papakita akong video mo na naalala ko unang nilike ko sa mga videos mo. Akala ko may sinundan ako eh. Yung bakat. Anong bakat? Kinakabahan ako Wait lang. Siyempre, hindi na ako napapahamak. Wait lang. Ivan na. Wait lang. Papakita ko para makarelate sila na napapanood din namin yung mga memes mo. Paano ka na-inspired? Eto. I think ito yung first million mo. First million mo to, I believe tama. Adidas, 3D. Bems! Bems, tawa ako sa Bems. Tapos eto na yung mga sumunod mong eto. Eto, Ayan. diba? Meron ding mga mangboy. Oo. Tapos nakaka-confused kasi. Kailan mo na-discover mo na marunong ka magbading-bading? Since high school pa eh. Kasi dancer na ako nung high school eh. Sample. Nag-i-stepping. Oo, kasi nag-wawin ka, di ba? Nag-wawin din. Oo. Nanalo ba kayo nun? Hindi. Mga bowing kasama. Hindi, bobo rin naman ako. Oo. Pero yung,
Napaisip mo ba na yung banding-bandingan mo or yung mga ginagawa mo sa social media, one day sisikat ka? Kasi parang feeling ko pre-pandemic or pandemic mo na-discover yung humor, yung talent mo sa social media. Kasi ang ginagawa kong mga content, hindi talaga ako nakafocus sa Zesty. Iba-iba. May mga ginagaya kong road rage. Nag-lip sync din ako, yung naglalakad akong parang anime. Correct. Tapos ginagawa ko rin yung I think ito yun. akla-aklaan. Yan, road rage. Yan, di ba? Correct. Yeah. Tapos, meron pa yung naglalakad, walk. Yun. Nag-lip sync ako ng parang anime. Tapos, kumbaga halos lahat naman sila parang nag-click naman sa social media. Mas kinare ko lang yung akla-aklaan. Pero, may tanong ako Feeling ko alam kung bakit na in love sa'yo asawa mo, sa humor mo. Tama, ma? Totoo ba? Tama, number one fan mo siya, ma. Number one fan mo siya, no? Nung nakilala niya ako, hindi niya alam na content creator ako eh. Ay, talaga? Ay, ang ganda. Wala pa ako 100K. Ikwento mo nga yung love life niyo, ma. Game. Ganito kasi yun. Tapos. Dali. Alam mo. Tapos, ma. Go. Kasi, nag-scroll lang kami. Swipe na. Swipe sa Tinder. So, seryoso nga, Tinder nga? Tinder talaga. Ang ina. Mananiniwala na. Oo, dilipat na ako. Hindi na ako mag-bumble. Try mo Grindr. Tapos ma, go. Ayun, tapos naghahanap lang kami ng mga kausap. Kausap lang yung... Kausap lang. Okay. Kasi yung iba, di ba, parang intention, meet up, tapos okay. hookups. Hookups. So, ginagawa mo ba yun? Hindi. Hindi nga. Huwag kami. Sa Grindr ko ginagawa yun. Hindi man ako ganun. Baka doon niya rin ako nagustuhan. Hindi ako bastos sa chat. Sa chat. Pero pag personal lang. Pag personal. Tapos, pero may mga nakakausap ka ba na hindi naman ganito yung naramdaman mo sa kanya? Meron. Merong usap lang, walang feelings. Oo. Pero paano mo nasabi na, shit, nai-inlove ako? Anong phase na yun ng pag-uusap niyo? Siguro yung... Pag kinikilig ako, sumusubo ako bigla eh. Parang ako, charot. Mali, no. Si 30. Dali. Tapos. Nasaan na ba ako? Ayun, tapos, paano ka nalaman na na-inlove ka? Kasi open siya sa akin. Tapos may mga, parang nakaka-relate din ako sa mga napagdaanan niya. Tapos siya rin sa akin. Video call kayo? Or voice call? Or chat? Lahat? Lahat. Pero after a month pa or mga ilang weeks bago kami nag-start ng voice call, lang talaga, chat lang. Oo. Ikaw, ano ma-intention mo dun sa Tinder? Wala. Actually, chinecheck ko siya lang. Chinecheck. Pag bored lang. Parang wala din akong, hindi ko intention na makahanap ng partner or whatnot. Wala. Yun sabi ng partner niya po, sa mga hindi nakakarinig, i-translate mo. Yes. Interpreter. Yun daw. So, naghahanap lang din siya na makakausap. Yes. Tapos, nung nag-call, Same. hindi mo pa siya kilala na si Ivan siya sa social media. Kailan mo nalaman? Kailan niya nalaman? Nung in-stalk niya ako. Tsaka wala pa akong mga 100K followers. Wala pa. Bago pa lang. Tapos? Mga 50 pa nga lang ata yun eh. Ayun, tapos, ayun ko ba kaya siya na in love? In-stalk niya kasi ako. Kasi may mga dance ako doon eh. Ang tambo kasi ng puwet mo. Sampol! Pinflex. Loki lang. Muscle control. Pinflex yung puwet. Ang laki ng puwet mo kasi sa IG. Lagi yung nakikita ko sa IG. Loki lang yun. Siyempre para marami tayong Hindi. Oo nga, nakakatawa. Pero, maraming qualifications bakit ka na-in-love sa kanya, no? Yung qualifications niya. Wala. Mahal mo lang. Mahal mo. Katawan lang ang habol mo. Grabe. Kalawan. Anong
Anong sign mo, Ivan? Star sign? Anong star sign? Zodiac sign? O sige, Cancer. Sige, kasi mo, Cancer. di ba sa papel? Okay, pasok, Angel. Ayun Cancer. Depende sa kung ano eh. Sa anong mood. Birthday mo na lang. Oo, Kasi, birthday. ganito yan, aaminin ko na. Mm-mm. 1997 ako talaga, pero sa papel 1998. Sino sinusunod mo? Ngayon, 1998 na. 1998. Mm-mm. Maraming 1997 dito, no? Yan, same tayo. Mm-mm. Mas matanda ka sa akin kung cancer ka. Cancer. Ano personality ng Cancer? Emotional. Emotional. Iba yung emotional sa emotera. Good. Sige, tuloy na po natin. Pang-ilang ka sa magkakapatid? Bunso, 3 ang ate ko. Yes, 4 na. 4 kami. Babae. 4 kayo na babae. Yes. Ano ba to? Yung pagbading-badingan mo ba, nakita mo sa mga kapatid mo dahil puro ate sila? Hindi. May factor ba yon? Hindi, simula kasi pagkabata, parang Bading-bading. mahilig Bading-bading. na ako gumano pag tumatawa yung magulang ko. Ano na eh. Ah, okay. Okay pala yun. Nakakatawa Inaaliw pala mo siya. yung mga magulang mo. Mm. Laruan ka labubo ka talaga sa bahay niyo. Labobo. Isa akong labobo. Oo. Nakakatawa naman si Ivan. Hindi. Number 1 fan mo siya, oh. Promise. Alam mo, importante kasi sa relationship yun eh. Na sinusupport kahit anong... Nakikita kasi yun sa body language eh. Kung fan ka ng mahal mo, kung fan ka ng partner mo, makikita mo sa gestures, kung asiwa, kung nadidire. Tama mo, number 1, lahat bungis-ngis siya sa'yo, oh. Subo ko sa akin, mama. Ganon laban agad. Pero may plano na ba kayo mag-anak? Meron Ano na. mga plan? 5-year plan? Grabe, interview pala ito ng HR. Kasi ang balak naman namin mag-ipon talaga. Oo. Tapos bago kami mag-anak. Pero minsan, nakalimutan namin eh. Mag-anak na tayo. Tulad kagabi. Para sabi, dapat... Imagine ko. Ingit na naman ang isang Inggit na naman. Mm-mm. Kinakabahan ka ba? Pinapawisan ka ba? Hindi, kasi ako, inverter ako. Inverter ka din. 2 HP. Oh, may sumulat sa atin. Actually, sa'yo. Payuhan mo siya, ha? Okay. Tawag dito ay Tita Max Confession. Okay, go. Dear Tita Max, Dear Ivan, single po ako at may girlfriend akong single mom. Mahal ko siya at tanggap ko ang kanyang buong pagkatao. Ang problema, ayaw po ng mama ko sa kanya dahil may 3 na siyang anak at sa iba't ibang lalaki yun. Mahal ko po si mama at nag-iisa po akong anak at ako nag-aalaga sa kanya. Pero mahal ko din si Jade. Paano po kaya? Love, Kid Rock. May friends kang single mom? O may kakilala kang single mom? Dumaan dyan yung ate ko eh. Ate mo? Yung panganay kong So, ate. alam mo yung kinakaharap o struggles o life ng isang single mom? Alam ko. Kaya, okay na ba? Mag-ano ba ako? No problem. Para sa akin, Go. hindi, siguro ang masasabi ko lang, yung pagiging single mom naman kasi, wala namang problema doon. Kung alam mo tutol yung parents mo, mahaba naman habang humihinga ka, i-explain mo sa kanila, ipaintindi mo na wala namang masama doon, basta tanggap mo siya, yung magiging asawa mo, tsaka yung mga anak niya. Ayun lang. Kasi ako, single mom din ako eh. Tinanggap niya naman ako. Oh my God, what a revelation. First time po yan dito si Tita Max. Thank you for choosing Tita Max sa iyong confession. Thank you. So, ilan ba yan? Yung sa akin, 2, yung isa batik, yung isa patil buntot. Sa iba't ibang tatay din to. Iba't iba ding tatay. Yung isa may lahi, yung isa wala. Single. Nabaksin na nga kahapon eh. Tsaka the worm. Ganyan ka siya kausap, ma? Araw-araw?
Ganyan siya. Naaliw ka. May stress reliever ka sa araw-araw, no? Oo. Ganda ng asawa mo. Hindi Sakto mo lang. deserve. Mas maganda pa rin ako. Sakto Pwede lang. na. Alam mo, ma'am, aware ka na maganda. Kang ganda mo, man. Charming mo. Lakas ng sex appeal niya. Yung papakabog, mas maganda siya. Oo, mas maganda. Yung kasal nyo, hindi ka pa rin papakabugte. Siyempre, dapat sa akin pa rin yung mata. Kaya nga, ikaw pa rin yung umaga nun, girl, sa Parang totoo. nagagandahan sila dito Ako naman. Gagi lang. Nakatingin sila sa akin. Pero maraming nalilito sa'yo. May mga nagtatanong. Oo. Kasi nga, magde-deliver sa amin. Sir, akala ko bading ka. I go, hindi. Mm-mm. Pag nasa bahay kasi or pag walang camera, sadyang lang talaga. Tahimik, seryoso. Pag may delivery na bigla ko nakilala, bigla akong, bilang Sarap ni ganun. kuya. Oo. Yes, kuya, chupis. Parang ganun. Papalisin ko lang asawa ko. Ganun lang. Bakit may friends ka bang, Becky, para ma-adapt mo yung nila, culture nila? Marami. Naging Marami. kaklase, naging kagrupo sa sayaw. Oo. Kalat ka rin kasi ng high school siguro, elementary, no? Batang kalat ka. Anong Yung kalat-kalat. Alam mo lahat, alam Sa mo bahay lahat. lang ako. Oh, talaga? Inverter talaga? Yes, sa bahay lang. Pero pag mga organization, may mga bading din. Pagkaklase may bading din. So alam ko kung paano sila kumilos. Marami na in love sa'yo. Komedyante eh. Ma, tingin mo. Ala! Hindi ka namin i-judge na mayabang. Wala ang sikip. Baka hindi makauwi. Parang baliw to, parang baliw. Hindi nga. Siyempre alam naman niya yan. Siya nga na in love sa'yo di ba? Ay! Masusubo. Hindi ko alam Pero may mga Paano hindi nagme-message. alam? Ay. Hindi ko alam Pero may mga nagme-message. Minsan nababasa niya rin. Umulong ako. Hindi, okay. Umulong ako. Wait lang. Okay. Go. Ayun nga. May lalaki. May lalaki. Nag-o-offer sa'yo. Alam mo, May time, siguro nung dancer pa lang ako, hindi pa ako content creator. May nag-offer. May nag-offer. Lakas appeal niya, Hindi, mama. ano siya. Pero mapera siya. Mapera siya. Munti ko na nga tanggapin Pero buti hindi. Meron tayong top 5. Go. Meron tayong top 5. Ang bilis natin kasi nakakaliw ka talaga. Napayuhan mo na si Kid Rock kanina. So, eto na yung top 5. Actually, marami nag-aabang dito bukod dun sa Tita Max Confession. Nagpaalam na po ako sa kanyang misis. With her permission, eto na. Oh my God. Unang question. Palakpakan muna na sa sigawan para sa top 5. Are you ready? Wait, ihinga lang ako. Wow. Okay. Lights on or lights off? Wait. Gusto ko lights on, pero ayaw niya ng lights on Pero minsan, okay, sige, go. So, mas Pag nasa lights mood off siya. or dim light? Lights off. Lights off. Bakit? Nahihiya siya. Pero pag lights on ako, go na go. Go na go. Para kita ang... Warot. Kita ang Alam mo, warot. darating din sa time na gusto mo na yung lights on. Ngayon, nahihiya pa siya sa'yo. Ba't siya nahihiya sa'yo? Ewan ko dyan. Mas maganda ka kasi. Baka mas ayaw niyo makita yung sa akin. Hanapin mo pa yun Okay, Parang next. Gusto ko rito. Kaya mo to, ma. Pahirap to ng pahirap, ha? Okay, go. Go. Hinahawi o hinuhubad? Inuhubad. Hinuhubad. Ayaw ng pagilid-gilid lang. Ayoko nang gano'n. Rektahan na. So, hinuhubad. Inuhubad. Okay, next. Clean or may buhok? Shaved or may buhok? Yes! Eto na. First time sa Tita Max. Isipin mo muna bago isagot. Go. Mas gusto ko yung clean. Clean. Pero pag may Nag-shave. buhok, okay lang din. Kasi minsan, sumasabit na dyan. Ako lang. Ang bastos!
Ayoko naman itago, di ba? Minsan may sumabit na rin dyan, di ba? Nakatirintas pa. Ang haba. Okay, next. Ikaw ang niyayaya o ikaw ang nagyayaya? Ako ang niyayaya. Wow, ang sikip! Ang sikip. Ganito. Ako ang niyayaya. Okay. Before ko i-reveal yung last top 5, ganito. Kanina pinag-uusapan natin yung pagiging single mom. Yung ate mo, nung single mom siya, balikan lang natin. Nung single mom siya, kailan mas may say yung mama mo sa love life niya? Nung single mom na siya o nung single pa siya? Wala. Pero, wala namang wala namang sinabi yung mama ko dun sa part na wala or meron siya. Mm-mm. Pero siyempre ang mga magulang natin medyo traditional. Mm-mm. Pag ako ang maghahanap, wag single mom. Mm-mm. Parang ganun. Ayun. Pero hindi ko naman siya pakikinggan Oo. kung ano yung nararamdaman ko kasi may respeto So ikaw naman ako sa nasabihan ka? Nasabihan ako. Oo. Pero hindi ko siya pinakinggan sa part na yun kasi alam ko naman na wala namang masama. Oo, Kasi si correct. ate nga, pinagdaanan yan. Totoo. Ate mo mismo, di ba? Yes. Ito na yung tough question number 5. Oh my God. Ito na. Are you ready? Are you ready? Stretching. Yung puwet. Wala, kinakabahan ako. Tough question number 5. Niyaya ka, halimbawa single ka, hindi ka in a relationship. Niyaya ka ng ex mo closure sa Sogo. Sasama ka ba? O hard pass? Hard pass. Ang sigip. Ay, wag May- daw sa Sogo. Sa kanila daw. Hard pass makikita. Siyempre meron akong self-respect. Wow! Tingin mo self-respect. Ako nga pala yung sinaing mo. Pain-in na. Hard pass. Hard pass. Kasi, Wala. Pag iniwan ako, ayoko na. Pag bumitaw ka na, wala nang kakapit ulit. Wala ka nang napaka-maldita makapitan. ng itsura sumagot. Oo. Pero may mga ano ka ba? Ito sorry. May mga ex ka ba na nung sumikat ka nagpaparamdam? Ay, ma. Iba yung tingin, ma. Sumaside eye ka na gano'n. Nakita. Hindi naman siya paramdam na gusto kong balikan. Siguro biglang may nag-follow, ganun. Na ex. Na ex. Pero nag-hi. Sige na nga. Meron. Meron nagparamdam, kinamusta lang yung aso namin. Pero style niya yun para kamustahin ka. Para mag-start Feeling ng ko. convo. Ang ganda! Sobrang ganda! At ito pa, may message niya. Abot. Inaaway ni bakla. Kasi sinagsumbong ka na nag-chat sa'yo. Hindi ko muna siya binasa, pinakita muna sa kanya. Yung siguro mga ilang buwan pa lang tayo na. Nung nakita ko na yung pangalan na nag-message, binigay ko na agad sa kanya, siya yung nagbasa. Tapos, siya yung nag-reply. Ganon. Di ba? Loyal. Wow! Hanggat hindi nahuhuli, loyal. Hindi naman. Nahirapan! Nasa bahay lang naman. Nagbak. Tsaka hawak niya na yung phone ko. Talaga? Pati mga passwords, alam mo? Alam niya. Wow! Kahit yung mga debit card ko. Alam niya. Provider ba ang isang Ivan? As a husband? Leader, provider. Na, ikaw sumagot. Kaya mo yan. Tingin ko, yes. Kasi pinahinto ko siya sa trabaho niya. Hoy! Hello, sana all. Pandas na naman ang tanya, Chinita. Alam niyo ba, may nabasa, lagi kasing nasa newsfeed ko yan. Ang goal dapat ng isang lalaki, sasabihin niya sa partner niya, stay ka na lang sa bahay. Ako nang bahala sa lahat. Yan ang isang goal dapat ng isang responsible provider husband. Yes. Masculine man husband. Hindi naman siya panglahatan Pero ideally. ideally. Pinahinto ka ma? Kinilig ka? Ah!
Dagdagan sana sa... Ayun pa, kasi... Gusto ko yung nagpapaalam siya. Ano pinaalam? Ayun na. Ito na nga. Yung eyeballs ko puputok well. Kasi ano siya, undergraduate siya ng college. Kasi nagtrabaho siya agad. Tapos... So, strong independent woman ito. Kaya kung iwan yan anytime. Oo, correct. Kaya niya upo yung mag-isa. Ayun, tapos, nung pinento ko siya sa pagtatrabaho, sinuportahan ko na, sa bahay ka na lang. Tapos, tinuloy niya rin pag-aaral niya. Ikaw to. Paano mo sinabi? Gano'n na... Paano? Yung saan, nasan kayo? Kumakain ba kayo? Nagsisex ba kayo? Paano? Saan? Minsan nagsisex kami. No? Naka-enroll ka na ba? Tapos minsan ako nasa unahan. Oo! Kakaloko. Gago! Sasagot siya, oo. Paano mo in-open up? Like, anong ginagawa nyo na, sige, ako nang bahala. Kasi ang sarap marinig nun galing sa lalaki. Kasi nung bago kami magsimula, nagsimula na kami na hindi pa ako ganun kumikita sa social media. Siya naman yung may mas malaking sahod kasi sa siya sa BPO. Live-in na kami tapos may time na ako yung nangungutang sa kanya. Tapos nung medyo okay naman yung sahod ko sa social media, nakapag-resign na ako. Sunod naman, pinag-resign ko siya. Tapos, kasi ang matagal naming usapan, itutuloy mo yung pag-aaral mo. Ayun, tinuloy yung pag-aaral niya. Gago! Ano sabi niya sa'yo? Siyempre may anong reaction niya? Yung sinabi mo yun sa kanya. Ano ba reaction mo? Hindi, nag-thank you siya. Thank you siya. Kasi parang, may sinabi siya nun na, ano sabi mo nun? Ang tagal na kasi nun Parang, 1 year na siya nag-aaral ulit Tapos 1 year na rin siyang stop sa trabaho. Tapos Pero ang kagandaan kasi nun, ang kagandaan kasi nun, siya na yung parang nagiging handler ko. Tinutulungan niya rin ako para mas mag-earn pa. Ma-okay yan. I-go nyo yung business na yan. Ibugaw mo siya. Ayaw niya nga Minsan nga, mapalag na ako So marami ka ba ngayong maraming bugawan na nangyayari? Wala naman. Projects and guestings. Yan. Ayun, nung last year, medyo marami naman. This year, syempre meron. And thank you kasi Thank you rin kami. po. Kahit wala naman kaming TF dito, pamasahe lang. Di, okay lang. Ba't niyo pa sinabi yun? Wag na ba? Wag na? Di, okay. Oo nga. Okay. Shoutout ka muna. Budget mo. Baka naman. Send ko lang yung Gcash ko Pero thank you, to be honest. And seryoso, sobrang salamat. Kasi Thank you. pinaunlakan mo kami. Bago ka pa man, sobrang sumikat. And thank you for making our social media na mas happy, mas nakaka-good vibes. Thank you. Thank you Sample rin po. naman dyan ng ng kabadingan mo. Hindi pa ba ito yun? Ano ba? Sample natin? Kasi kumakanta ako, sumasayaw ako, Oo. uma-acting, sumusubo ako. Correct, So parang correct. lahat na no? Manalito ka ba sa kanya? Nung una, nalito ka? Hindi ko kasi talaga alam na may ganyan siya. Uh-uh. Pero nung yun nga sabi ko sa kanya, ako na yung nag-initiate na. Alam mo, nakita ko yung mga videos mo, parang never ko na feel yung turn off or anything. Ganon. True love. Subo mo! Thank you so much. Thank you Palakpakan po. po natin. Thank you so Ivan. much. Siyempre, meron akong starter pack para sa'yo dahil nasagot mo ang lahat ng top 5. Parang alam ko na yan. I-unbox mo na yan. May battery ba to? Unbox mo na yan, ma. Go. Kalaki yung budget namin. Ito na yun. Yes! Papakita ko. Wait lang. Go. Oh my God! Pampatamis.
ito dito ako nalilito. Sino ba yung kakain nito? Ako ba dapat o siya? Or kung sino yung kakain? Pero sino ba nga? Kung sino kakain? Kung sino kakain. Kasi hindi ko pa natatry eh. Ano ba yung first time pa rin? Parang huling kinain niya, parang XO, Strepsils ata yun. Strepsils yung kinain Botomesa niya. ka ba? Ang tawag doon? Versa. Love trip show. Walang alam mo yung podcast. Ako lang naaalis. Meron pa. Oh, go. Ay, ano yan, ma? Nag-iba na yung brand. Oo. Wipes. Why? Saan, Ay, saan mo yun madalas ginagamit? dito. Saan pa ba? Okay. Ito siya kasi, alam mo, aangat mo yung pag ano eh. Gugulat ka rin. Okay. Yun. Thank you. Thank you po. Ivan. Paano kaya namin makakontakt for guesting, speaking engagement, or ano pa ba? Pagkapokpokan, mga ganun. Search nyo lang po sa lahat ng social media platforms. Ivan Dilemma. Pag may nakita kayong maganda ron, ayun na yun. Sayawin mo muna si Tyla, yung channel. Ah, go. Game. Teka. Mapping audio. Ay, gusto mo yung pag-go? Wait lang. Ako, malamang itlog. Baba ko na nga ito. Abot dyan yan, Nangangaling na ako. Oh, dali. Ano yun? Channel. Ah, sanay? Game. Hindi ka sa mic. Wala. Hindi ako sanay. Reasons that you got Pumunta pa lang pakalbo natin, Ivan! Nako-correlate ka ba lagi kay Dilima dati? Kasi yung apelido mo. Hindi nga. Honest question. Simula pagkabata. Okay. Parang- Closing prayer na tayo. Tayo para recitation. Hindi. Okay, balik. Lagi kang nare-relate doon. Yes, nare-relate yung apelido ko. Pero iba naman kasi yun eh. Dilima, akin dilema. Oo. Wow. Tapos, ano next? Wala na actually. Wala na. Oo. BTS na to. Mali ka dito. Dali. Para Sumama ka na malaman rito. nyo kung ano yung... Ay, bawal. Bawal? Hindi rin siya sure. Mag-hi ka lang. Tapos Gusto ko kakainin ko na makita to. nila yung face mo naman. Ang ganda niya. Promise. I-search nyo na lang. Nandun na naman sa social media, Ivan. Yes. Thank you, Ivan. Thank you po. Thank you so much. Thank you, guys. At sana makaulit kami dito sa Tita Max Podcast. Yes, why not? Mag-revealing ano na ako nun. Nasuot. Yun. At maraming salamat po sa lahat ng nag-abang ng ating first episode natin ngayong 2026. Syempre, ito pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Thank you, Ivan. Thank you.